Good day, ma'am. My name is Shilame M. Aniko from BSC 1-8. So, my topic is all about maternal deprivation and attachment theory. So, John Bowlby's maternal deprivation, also known as Edward John Mostyn Bowlby, was born on February 26, 1907. And also, he known as psychologist and psychiatrist based known of for his research into attachment formation and his development of attachment theory. So, si John Bowlby nga po ay isang psychologist and psychiatrist. He lives in London. So, sa kanya po nagmula yung word na maternal deprivation. And then, Bowlby's evolutionary theory of attachment suggests that children come into the world biologically pre-programmed to form attachment with others because this will help them to survive. So, according po dito kay Bowlby's evolutionary theory, iminumungkahi na ang mga bata ay dumating sa mundo ng pre-programang biological to connect others to survive. And then, next other slide, Bowlby's focus on the unique importance of the mother as primary caregiver, monotropy. However, Schaffer's work shows how children quickly move on from a specific attachment to multiple attachment. So, dito po sa slide na to, pinapakita po dito yung kahalagahan ng isang mother as a caregiver o pag-aalaga po. So, dapat daw po nating protektahan ng ating mga nanay. We should protect our mother and take care of them. Kasi kung wala po tayong kung hindi po natin iningatan yung mga mother natin, hindi po dahil sa kanila, wala po tayo dito sa mundo. And so as being child, we should respect them and pray for their safety and happy long life. The next slide is monotropy. Infants from a single unique attachment bond between an infant and mother, needed for a healthy psychological development of infants. So, it's all about a strong relationship of a mother and infants. So you, for example, as a mother, you are a pregnant mother, you should avoid the drinking alcohol and taking cigarettes because that's not healthy for your health and also to your body. And you need to have a good psychological or healthy psychological development of infants. So for the mental health, you should avoid negative thoughts or you should avoid stress because that's not healthy for your body and your baby. So about naman po dun sa psychological development, kailangan po healthy yung mind mo kasi kapag hindi ka po nakapag-isip ng ayos, for example na stress ka or depressed, parang madadamay yung baby mo, yung utak mo kung ano-ano yung maiisip tapos baka one time maisip mo na ipalaglag na yung bata, so nakakawa naman. Next slide po tayo, ang maternal deprivation. Maternal deprivation syndrome is a form of failure to thrive that is caused by neglect, intentional or unintentional. And also, not receiving suitable emotional care from a maternal figure. So, ang maternal deprivation daw po ay isang uri ng kabiguan na sanhi ng kapabayaan. Ito man ay intentional or unintentional. And then, doon naman po sa not receiving suitable care for maternal figure, doon po sa part na yun, parang napapabayaan niya po yung sarili niya na nainom siya ng alak, taking cigarettes, kahit buntis siya, kahit halimbawa maselan, ginagawa niya pa din yung bawal. So, ayun. So, kapag ginagawa mo pa din yung mga bisyo mo, halimbawa, palabisyo ka nung dalaga ka, kapag ginagawa mo pa din yun, it can affect the baby. For example, buntis ka tapos anak. So, paglabas nun, pwedeng may effect yun sa baby, halimbawa, sa utak, ganun. Dahil sa hindi mo maalagaan yung sarili mo or bata ka pa nung teenage pregnancy, so wala mag-alaga sa'yo, parang hindi mo pa alam. So, pagka nagbibisyo ka, hindi lang katawan mo yung maapektuhan din yung dinadala mong bata. So, para maiwasan yung mga ganong bagay na maapektuhan yung baby, so you should protect your body, your healthy, and also your baby. So, sabi nga nila, ng mga babaeng buntis, sabi nila, happy wife, happy life. The next slide is the 44 tips
Bovely investigated 88 children in a guidance clinic. So, yung 88 daw po ay nasa maayos sa pangangalaga or may nag-aalaga sa kanila. While the 44 of these children were recognized thieves. So, naging magnanakaw na yung iba kasi parang naging homeless sila, wala nag-aalaga, wala nagpapayo sa kanila. Kaya kung ano-ano yung mga nagagawa nilang bagay. While the 32% of this had affectionless psychopathy. So, yung iba parang naging naapektuhan yung mental health nila kung ano-ano yung mga naiisip, parang na-depress, stress, ganon, halo-halo na. Then, it shows that maternal deprivation can impact emotional and social development. So, maternal deprivation can impact the baby. So, ayun nga, may mga batang nagiging sobrang emotional. Siguro nga dahil dala na din sa pagbubuntis ng mga nanay nila, naapektuhan na yung pag-iisip. So, yung iba, masyadong emotional. Siguro dala na din ng hormones or genes ng kanilang mga magulang. So, naapektuhan na din yung social development. Parang hirap na sila makipag-interact sa ibang tao, nahihiya na sila. So, may mga tao din na introvert. Yun yung mga taong alone, loner, parang ayaw makapag-interact sa ibang tao kasi parang feeling nila, iba sila, hindi sila bagay dun sa... For example, may isang bata na alone siya tapos parang naka-experience siya ng pangbubuli kasi nga sobrang niyang tahimik na sinasabi na, ganito hindi siya marunong makapag-interact sa ibang tao. So, ayun, yung batang yun, nabubuli. So, kung may mga batang introvert na ayaw makapag-interact sa ibang tao or nahihiya silang makapag-socialize, so, meron din naman pong extrovert na nasobrahan naman sa daldal, na inam naman yung pagkadaldal na kahit di kinakausap ay salita na parang baliw. Yung mga batang happy kiddo or super hyper, parang may pagka ganun pa extrovert, parang may mga batang ayaw na din makipag laro sa kanila kasi magaslaw, ganito, nakakasakit na minsan yung mga kilos. Kaya ayun. So, dapat nga po natin albang buntis tayo, pangalagaan natin yung ating pangangatawan, yung mental health, physical, tsaka dapat healthy foods yung mga kinakain natin kasi kapag po hindi mga healthy or we take cigarette and drinking alcohol, so it can lead to unhealthy mind and unhealthy baby. So the next slide is affectionless psychopathy. The inability to show concern or affection for another being. So, ito po, pinapakita dito na parang wala kang pake sa iba, na wala kang pake sa ibang tao, sa kapaligiran, basta sarili mo lang yung iniisip mo. And then, 86% of the affectionless for psychopaths had early prolonged separation. So, yung mga nakakaranas daw po ng ganito, affectionless psychopaths, yung parang wala nagmamahal sa kanila. So, dahilan daw po yun na maagang pagkakahiwalay. For halimbawa po, ikaw, bata ka, hindi okay yung pagsamahan ng mama at papa mo, teenage pregnancy, nabuntis yung mama mo na maaga, so hindi sila handa. Parang hindi magkasundo ganyan sa pamilya na dahil nag-aaral pa, ganyan. Binuhay ka nga pero habang nagsasama yung mama at papa mo, habang patagal ng patagal, may pagtatalo, so hindi nagkakasundo, so mas pinipili nilang maghiwalay. That can cause separation. So, ang kawawa doon is yung bata kasi kanya siya may iwan, walang magmamahal na mama at papa sa kanya na magulang. So, ayun, mahirap para sa part niyon na mawala ng magulang. Example ko na po yung sarili ko, I came from a broken family. I grew up without mother and father. So, pumunta po ako sa grandparents ko. Sila po yung nagpalaki sa akin. So, sa part ko, sa pamilya po na ganun, binibigyan ka po nila ng sustento, pero yung pagmamahal, yung care na gusto mo, hindi po nila naman kaya ibigay. Financial man nabibigay nila, pero yung love and care, wala po. Sa hirap talaga. So, kailangan talaga, pag kayo po ng pamilya, kailangan secure kayo, tsaka sigurado, kasi ang maapektuhan talaga is yung anak mo. The next slide is deprivation. Occurs when a bond that has been formed is broken. Means loss of primary attachment figure after attachment has developed. So, it means po ng deprivation is kakulangan. For example, mother. So, hindi mo inalagaan yung sarili mo, nakulangan ka, ganun. So, nakulangan ka sa sarili mo sa pag-aalaga. So, it can affect to the infants. So, maapektuhan din yung baby mo. Next, the critical period.
Bowlby considered that there was a critical period from about 6 months to 2 years when infant should have continuous unbroken relationship with one person, monotropic. So, according po kay Bowlby, may kinoconsider siyang critical period na tumatagal ng 6 months to 2 years. For example po, magbibigay po ako ng scenario, yung bata po nahiwalay po dun sa mother niya. So, yung love, care, and affection, it can last only for 6 months to 2 years. So, depende po yan sa acceptance or healing time ng bata. And the next slide is effects of deprivation and on development. Intellectual. Bowlby believed we would observe mental retardation characterized by abnormal low IQ. So, para po sa akin, yung abnormal low IQ is nakadepend po sa mental retardation kasi kapag bumababa yung IQ mo, apektado po yung sa mental retardation mo, mahirap po pong maka-catch up or maka-intindi agad ng mga bagay-bagay. Hindi mo agad mag-gets or mag-function ng okay yung utak mo. Next, emotion. Bowlby identify affectionless psychopathy as the inability to experience guilt or strong emotion for others. So, para po sa akin dito, magbibigay po ako ng scenario. For example po, ako po, I open up the problem to my friends, then, nagsabi po ako sa kanya na, ganito, I'm problematic person, na family problem, na naguguluhan na ako, ano ba yung dapat kong gawin. Parang nangihingi po ako sa kanya ng advice, tapos ang response niya po sa akin is sinabihan niya po akong ano mo naman, ang drama mo naman, napaka-active mo, parang sinabihan ako na ang OA mo, ang babaw-babaw lang naman ang problema mo, tapos iiyak-iyak ng ganan. So, parang sa akin, ang dating sa akin nun, mabigat, kasi parang unsensitive niyang person, kasi hindi niya po iniisip yung nararamdaman ko na kailangan ko lang naman ng kadamay, pero yung mga sinabi niyang word is parang wala siyang para sa akin, wala siyang para sa nararamdaman ko, ganon. Yun po yung affectionless. Hindi mo iniisip yung nararamdaman ng tao na yun. Tapos, hindi po siya nakakaramdam ng guilt or konsensya. Yun po yung taong sinabihan ko ng problema na walang pakialam sa nararamdaman ko. So, the next slide is AO3 critical period. Bowlby believed prolonged separation that vitability caused damage if it took place in the critical period. However, later research showed that the damage is not inevitable. It comes to good after art and social interaction. So, ito po yung matagal na paghihiwalay na naging sanhi ng matinding pagkasira sa panahon ng critical na period. So, yung damage din talaga na yun is hindi talaga may iwasan, pero maayos ito sa maayos na usapan. And the next slide, Kolochova, 1974, reported the case of twin boys who were isolated from the age of 18 months until they were 7 years old, kept locked in a cupboard. The period is sensitive, not critical. So, dito po sa case na to, yung case daw po ng twin boys ay ni-isolate sila ng 18 months to 7 years old sa aparador. So, ang sabi po nila, hindi po ito critical, ito po isang sensitibong bagay. So, tama naman po, hindi naman po talaga to critical kasi wala naman po nangyaring physical abuse. Ang kaso lang po is na apektuhan yung mental health nila, syempre na trauma na din sa tagal ng pagkakakulong. So, ito pong material deprivation, ang pinaka-point po nito is kung ano po yung magiging cause kapag po napalayo yung infant dun sa mother niya. So, kailangan kapag pregnant kayo sa kang mommy, ganun, kailangan mga healthy foods din po yung kinakain mo. Dapat, maintain ka din sa sarili mo. Yung mga kinakain mo, dapat alam mo na kung makakabawal ba yun or makakabuti sa'yo. Iwasan yung avoid drinking alcohol and taking cigarettes. So, once na magbuntis ka, huwag kang mag-iisip ng kung ano-ano para maiwasan mo yung stress at depression. Kasi kung hindi mo po ingatan yung sarili mo during pregnant days mo, so may maapektuhan yung infants or baby mo kapag lumabas na yan sa sinapupunan mo, may side effect yan sa baby mo, maaaring hindi okay yung pag-functions ng utak niya or kaya sa physical appearance niya ay maapektuhan din. Yun lamang po at maraming salamat.